Hmm. Oh, first bite. Hmm. Concept ng kalo. Hmm. Ano yung chocolate oh? Hmm. Hmm. Mayong gabi kabingka, and for this video mga kabingka, niabot na nga kung gi-order mga kabingka, no? Siyempre. So di na ito magpatumik-tumik ato na ni bago ito mag food taste, ato na i-unboxing. Let's go. Okay. Karton. Okay. Kasting. Abangan nyo kung sa kong order. Okay. Dahil ano? Wow. And so niabot na akong order nga Hopia. Yes. Matinawan na ning tulog klase nga Hopia nila mga kamingka. Di na ka magpatumpik-tumpik. And 3, 2, 1 intro. Pasok. Let's go. 2,000 years So later. karon mga kabingka, ato na ning tilawan ning Hopia mga kabingka, no? So dirita sa color violet. Yung package oh. Maling Hopia. Upat ka bugay sulod ani. So ako na to ning kuan. Ubi. Yun. Ubi. Nindot kayo po, no? So, lawan na to ng ubi. Let's go. Misa. Mot. 10/10. Grabe. So, special munggo kaning colorful. So, usual upat gyapon kulog. So, kaya ko ng special munggo. First bite. Grabe, panalo. Lamian eh. Siguro sa tanan Hopia nga akong natilawan ka ni kita kong pinaka nakaingon nga di makaumay. Hindi siya. Sabi. And last, ang black munggo. Kanyo. Dapat yapong sulod. Kani. Nasa ikatong kuan sa bawang sa binangkal ba? Tanong kuan sa binangkal oh. Ano yung chocolate ito?
Kani akong ganahan. Kaning ito. Kaya, kuan. Hmm. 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 Musa. Hmm. Hmm. Natulo. Asa akong ganahan. Ang pinaka ngayon na to the best. No, sa tulo. Ano? Kaning special munggo nga black munggo na ito. Hmm? Hmm. Tawang chocolate to. Hmm? Ah. Hmm. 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 Perfect mo siya pang merinda. Hmm. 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 Special munggo. Hmm. Yeah. Hmm. You just yung dami. Hmm. Hmm. Ano ba kumot kayo? Sabi? Hmm. Dagko pagod. Hmm. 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 Pabusog dito. Hmm. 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 Wala ko ilain masulti mga kabingka. The best, no? 100.1% mga kabingka nga. Good quality kay mga kabingka. So, ito po si DJ March in the place video. See you in next my food adventure and food review mga kabingka. Mapush ka pipi. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.